Oh, you don't like me? We'll get in the back of the line, sis, because I don't like me either. There's a line, and I'm the line leader. Next. Makamangmang to, alam mo na lahat eh, no? Oo, alam ko na lahat. Alam mo na lahat? Oo nga. Di mo nga alam na mahal kita eh. Is my baby in there? No, it's Chicky Nuggies. Nahulog! Ako sa'yo! Nung magagawa, laging natutulala, kung lumalapit ka, kung Galit na galit? Gusto mo na Ket? Pag I love you, marupok ulit? Ngingiti-ngiti ka pa dyan, pasalamat ka, gwapo ka. Salamat. Tumingin ka sa akin. Tumingin ka sa akin. Titig pa. Titig pa. Oh. Sa akin ka lang. Huwag kang titingin sa iba. Ang hirap talaga, no, pag may kulang. Bahay na walang pinto. Kotse na walang gulong. Tinidor na walang kutsara. Baso na walang tubig. Ako, pag walang ikaw. Ikaw na, pwede bang magpakilala? Kamusta love life mo? Ano po, mahirap po. Ba't mahirap? Kasi po, yung crush ko po, hindi po ako gusto. Hindi naman po ako desperado. Kung sino man ang gusto niya, di yun lang po. Basta happy siya, happy na rin po ako. Parang gusto kong magpakulay. Suggest nga kayo kung sino pwede magkulay ng mundo. Bagay talaga tayo. Bagay tayo. Bagay tayo. What do you want? Donut. Hamburgers? No, donut. Cereal? Say donut. Bacon? Donut. I want donut. Hello, I'd like to order french fries, a burger, and a milkshake. This is a library. I'd like to order french fries, a burger, and a milkshake. So stupid. I Promise promise Daddy Daddy that that I will not I let have have a boyfriend. No, not that! Kilala ko crush mo. Huhulaan ko. May dalawang mata. Pero walang pagtingin sa'yo. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako. Hoy! Ikaw! Akin ka lang. Kahit Malayo ka man, mahalaki mo tandaan. Di magbabago, pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Hindi ko naman sinasabing gusto kita. Ang problema lang, nasabi ko na... like ka nga nila, better love na kita. Nabuhay si